kayo. Dali kayo. Lag na boss. Siya lang boss. Mayroon ka. Muna karga. Dali kayo no kay daghan kayo mo god. Ako may karga ron lain. Apa? Tugnaw yung panahon mo. At maning ulan ba? Isang box. Hello guys. This video guys nakarong sa kuan guys. Pang kabalay guys. Katanaw ko sa kuan guys. Nakarga o tissue guys. Pero naman sa mga tubangan nyo guys. Kaya guys, nakarga sila guys. Tama rin karga guys. Tama rin sumbo guys. $80, 20 na lang, 20 na lang. Ano nga sunod ani ma'am? Ano nga sunod? Sa ulaman ko yun. Meron pa ba? Saglit. Wala na kami space. Kailan kuan mo no? Papakilang tissue. Saglit ah. Hello, hindi ako na sa vlog nito. Ayaw niyo magpapigil ah. 81, 82. 83. Pagaran ba? 83. Ano yun sa? Ako na kami sila. Nya asam maka masakay ron mo. Puno kuan ito dai ka. Ni kay ka. Kasud sa kong anak. Ay may stay ba? Mas meet sila. Yung motor, like kami kong diri kang sakay di ko sa pwede sakyan diri. Daw tang saging. Yung motor, like ka. 84, 85 ha. Ako na yung motor kay bago pa. No? Pila po na yung nga ron. Mahal na yung nga ron. Kuha ko karaan kay ito kuha. Sariin mo ito kuha. Karang yung tin, maraw. Karang yung tin, karaan kayo. Kaya mo tayo kapalit. Ayaw daw na. Ano, dagko mo lagi na. Tama. Dagko mo lagi na, Mitch. Akala mo. Ayaw daw. Tingob lang diri pa ko. Tingob lang para Hindi pa napalitan yun. Hindi pa. Huwag mo muna mamaya na sa ulo.